safe for speed. Ayan guys, so for today's vlog, pupunta tayo ng Pangasinan. Check natin kung papapasokin tayo sa checkpoint. Ayan, from Tarlac kami. Ayan, as of the moment, dito kami sa may SM Tarlac. Ayan, so from SM Tarlac, take off namin dito is, check mo din yung oras. Tama nga pala ito, Pay. What's up? Hello. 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 So time check is time check ano? Anong oras na? 7:02 AM. Ayan, 7:02 AM take off namin dito sa may SM Tarlac. Dito guys, madaming pinapapalit. Hindi ko alam pinipicture yung mga plate number. Panig yan ata. Good morning po. Tawa ba akong bintana dyan? Bintana? ID po. ID. Saan kayo galing? Sa Tarlac po. Magalang. Salamat po. Ayan guys, nakalusot tayo. So ayun, lahat ng pasayeros hiningan ng ID, chinek isa-isa. Tapos yun, ID lang, tatanong lang kung saan galing. Tapos okay na. Pero ang daming hindi pinalusot kanina, pinabalik. Hindi ko alam kung ano mga dahilan. So, yun, lusot tayo. Let's go! Woo, Pangasinan! Here we go! Here we go, Pangasinan! So, ayun guys, so nakapasok kami sa checkpoint. Ngayon susubukan natin pumunta ng daang Kalikasan. Check lang natin kung open na. Guys, ang ganda ng view. Di pa ako nakakapunta dito guys eh. Alas, laging sarado. Taas pala ng daan to, no? Hindi ko alam kung kita sa camera. Sana open, sana open, sana open. May tali. Ayan, may tali oh. Sarado? Check it out natin. Tanong ko kung pwede pumasok. Sarado! Sabi ni kuya, ano daw, hindi pa nila alam kung kailan magbubukas. Kahit daw may medical certificate, hindi pa rin makakapasok. So guys, dito na kami sa may Sual. Ayan o, kita na yung dagat dito. Kain muna kami dito. May nakita kaming kainan, mukhang masarap eh. Okay, ayun yung dagat oh. Kita na yung dagat dito. So ito, may nakita kaming kainan dito. Try namin dito, kain muna kami. Ito daw yung parang papaitan ng alaminos. Kaloskos. Ito lang yung pronounce.
Another checkpoint. Dito yan sa may Bani. Bago pumasok ng Bolinao. Bolinao po. Oh, Bolinao. Sige po sir, thank you. Okay, salamat. Ayun guys, wala naman silang hiningi. Ano lang, tinanong ko saan tayo pupunta. Tapos, okay na. Kaya lang ang problema, sobrang lakas ng ulan. Ayan guys, oh. Oh no. At least hindi mainit mamaya. Guys, bago pala pumasok dito sa may Bolinao Falls, kailangan natin magbayad ng environmental fee. Tanong natin dito kung magkano. Eto dito, paparegister tayo dito. Yes sir, good morning, good afternoon po. Good afternoon po. Saan po kayo sir? Tarlac po. Patingin po muna ng ID. Sige po. Magkano po yung Ang environmental fee po natin is 40 pesos per head. Po iba pa yung entrance niyo sir pagdating niyo po doon sa falls. Ang entrance fee sa falls sir is 20 pesos per head po. Okay. Please valid na po siya ng sa tourist attraction ng Bolinao sir. Valid na rin po siya ng 4 na araw. Okay. So kung gusto niyo pong pumunta mamaya o po sa Qatar po, present niyo lang po ito. Oh guys, dito na pala. Ito na pala yung daan papuntang Bolinao Falls 1, 2, 3. Ayan. Ano po yung pinakamaganda sa ano? Doon sa falls? Di ba siya tatlo yan? Yung Falls 1. Yung talunan. Doon tumatalon sa falls 1. Meron din sa Falls 2 sir, pero mababa. Yung talunan. Ano po kaya yung pinakamagandang unang puntahan? Yung 1 sir. Pan yung pinakamaganda? Nandiyan sir. Yun! Falls 3! Finally guys! So kung lowered yung mga kotse nyo guys, huwag nyo nang tangkain. Dumiretso dito sa Falls 3. Sumayad yung bumper natin. Alright guys, andito na kami sa may Bolinao Falls 3. Ayan. So, obstacles yung daan. Mahirap yung daan guys. Kung naka-lowered kayo, huwag nyo nang ituloy. Kung stuck lang naman yung ano, yung kotse nyo, okay lang. Or kung nakamotor kayo, okay lang din. Tsaka kung mga naka-SUV. Ganun, sumayad yung bumper natin. Ano yung daan, no? Kakatapos lang kasi umulan kaya sobrang maputik. Ayan. So, yun, ito na yung ano, papuntang falls. Ayan guys, so kung pupunta kayo dito, wear your face mask, tsaka face shield. Ayan, hand washing, tsaka syempre social distancing. Tapos may babayaran mga pala dito. Magkano? 20 pesos. 20 pesos. Ayan. So may bayad entrance fee na 20 pesos per head. Tapos yung parking fee is 50 pesos. Tapos dun sa may papasok, may bayad na 40 pesos environmental fee. Ayan guys, ganda. Ayan guys, nagpaparent din sila ng life jacket dito. Ayan, para safety natin. Magkano po yung life jacket? Sa life jacket 50 per head. Thank you.
Wow. Madulas. Ito guys, ay makasama tayo dito. Taga saan kayo, sir? Taga BOLINAO. Ah, taga dito lang kayo. Ano mas maganda? 3 o 2? 3? 1? Wala. Wala daw yung nanay niya. Sige, bye-bye. Oh, kaway kayo. Bye. Ay, ayan guys, so pabalik na kami. Baka hindi na kami pupunta ng Falls 2 kasi wala na oras eh. Anong oras na ba? 1 PM. So diretso na kami sa may Padrop Beach. Nakapagod pala ang katin to. Tignan nyo. Exercise. Hi guys, tignan nyo. Grabe, napasubo na naman sa rough road. Off-road on the city. Nipis pa naman ang gulong natin. Tatalim ng mga bato. Ito kasing binigay na daan ni ni Google Maps no? Unlimited rough road. Huwag po kayong dadaan dito guys. Kawawa yung sasakyan. Ito pala yung daan papuntang Campo Or. Ayan, naligaw na kami guys. Campo Or. So, hindi na namin pupuntahan kasi wala nang oras. Pupunta pa kami ng Padrop. And guys, so finally dito na kami sa may beach, dito sa may Padrop. So dumiretso lang kami hanggang sa dulo, tapos may nakita kami signage na this way to Kuya Ambot Resort. So actually hindi sa resort ni Kuya Ambot to sa tabi ng resort niya. Kaya napunta kami dito na walang pangalan yung resort eh. Ganito lang siya Diba? Bali, bayad namin sa cottage is 100 per head, pero natawad namin siya ng 200 kasi nga 2 hours lang kami dito. So yung sakyan namin, yung kami nag-park, tapos may mga cottage dito. Meron din doon, kubo na kung saan pwede
overnight. Mamaya tanong natin kung magkano yung overnight. Ayan. May kubo doon. Tapos ayun yung view. Ayan. White sand na din dito, doon banda. Dito sa taas hindi. Pero doon sa baba white sand. Tapos mayroong ano dito, kakaibang prutas na ngayon ko lang nakita. Yung prutas kaya ate. Ayan. Pa-comment down na lang sa baba guys kung anong prutas to. Ngayon lang nakita ang gandang prutas, nakakain kaya to. Ayan, pakita ko yung view dito sa may beach. Ayan, dyan kami nakapwesto. So, meron dito magandang rock formation. Ayan. Tapos dito white sand na dito. Kapino ng sand dito banda sa baba. Sobrang pino, lumulubog yung pa ako. Bawat apa ko lumulubog ko. Ang kagandahan pa dito guys, wala masyadong tao. Ayan o. Halos kami lang. Sunday pa to Sunday. Tapos doon meron din rock formation doon o. Merong ano doon sa taas, may parang kubo. Hindi ko alam kung pwedeng tumalon doon sa taas. Dito yung Kuya Ambot Resort yan. Diyan. Di ba ang ganda guys oh. Sulit, 200 pesos lang. So masabi ni Kuya, nung nagbabantay dito, mamaya daw pag nag low tide, pwede kaming tumawid doon. Doon sa may bato na yon oh. Pwedeng umikot ng pagganon. Mamaya try natin akyatin doon, tapos palipad tayo ng drone para makita natin bird's eye view ng lugar na to. Kaya dito kami pumwesto kasi ayaw namin doon sa madaming tao. Doon sa bandang Treasures of BOLINAO Resort, sobrang dami ng tao. Doon sa may malapit sa may lighthouse. Eh dito kami lang, tignan nyo man naliligo. Diba? Tas 200 lang ang bayad. So, ayun guys. Tara, palipad na tayo ng drone. Maribik, let's go! Guys, akyat tayo. Aakyat tayo dito sa may rock formation. Yeah. Let's go, Maribik! Days burn me out, love just brings me down. Go inside like winter leaves that slowly leave the ground. Hey, you come back, I wanna give you a chance. Love me like you used to, so we can learn again. The skin is getting brown, baby, drink your night away. Maybe we will not regret it, you will not regret me. Laying down under the sun, burning love cause we are young. No one tells us what's done wrong, cause it's just me and you.
guys. Oh. Oh, bigyan ko yung sticker mamaya. Yes, ito kami sa may Bolinao, kasama natin si na kuya. Ayan. Alright, taga saan po kayo? Villasis. Villasis. Ramasingan. Halo yan, next yan eh. Next. Mix na. Baka meron kayong gustong shoutout, sir. Shoutout sa pag-ibig nyo. Shoutout si Kathleen. Kathleen, nakala ko, nakalimutan na yung pangalan. Sir, wala. Shoutout sa mga chismosa sa Pulay Villasis. Thank you. Ano yung channel para ma-elect namin? J4 Speed, J-A-Y, tapos number 4, tapos speed. Bigyan ko yung sticker, sir. Okay. Bigyan ko sticker. Tayo namin, sir, ha? Ma'am, ayan. Thank you. Hello po. Shoutout. Wala na, sir. Saan po? Ayan, sila ma'am. Ayan, from Fortuneta, sila ma'am. Alright. Sir. Ayan o, sticker na sila, sir. Villasis Pangasinan, shoutout. Shoutout sa mga chismosa nyo sa kapitbahay namin. Tatay tayo, sir. Pulay Villasis Pangasinan. Subscribe. Subscribe. Idol natin to, idol. Original pa yung sticker mo, sir. Oh, yeah. J4 Speed. Thank you sa sticker. Thank you sa sticker. Apo. Thank you. Sige po, thank you din po. Sige po. Ikot. 1, 2, 3. Ikot. Stop. Walang ka-partner si Tupay. Swimming pool! Swimming pool sa dagat! May bata na naman po ang nakatakas. Shoutout Kabalan Moto Vloggers! Ay! Shoutout nga pala kay Dundun! Nakasin ko itong pangalan ni Dundun? Arnold Arnold! de la Cruz, Arnold de la Cruz! Shoutout! aka Ayan. Dundun. Lagyan natin yung picture niya para makita nyo. Ayan po, pogi-pogi ni Dundun. Sino pa kasi mga nagpapa-shoutout? Shoutout Ken Montero! Ken, hello! Ayan, shoutout din sa Kabalan Moto Vloggers at saka syempre mga tropa natin dyan sa Tarlac. Si Naldo Gala, si JMC Productions, saka si Trops Moto. Mga Tarlac Moto Vloggers, ayan. Woo! Si Al Quintin pala, Exploring Tarlac, shoutout! Woo! Sarap, dagat! Sige, Tara guys, ito tayo dun. Naka-record ba? Tignan natin kung ano meron dito. Sorry ay. Kaya tayo sinasabi ni Kuya na pag no tide pwede maglakad ako. Wow! Look oh, look! Bungawan, dead cool! Amazing! Tignan nyo guys, oh. Maganda. Tubig! Tubig! Baka tayo mag-isama! Isa pa. 1, 2,